naman si Boy Laki sa Layaw Bisaya, nagpa-vlog. Subscribe na lang sa channel ko, Boy Laki sa Layaw Bisaya. Dito may construction na sinirang bahay na bago. Bahay ng mayaman sinira. Ito, tingnan nyo. So ayan guys, tingnan nyo, sinira. Sinira yung bahay mayaman, yan o. Tingnan nyo. Ayan. At bakit sinira yun yan? Ha? Ayun. Magsisira. So ano masasabi mo? Shoutout ka muna. Kay Boy Laki sa Layaw Bisaya. Oh, ayan o. May tiles na yan. Sinira. Masasabi ka. Kasi sipak mo. Bakit sinira mo na yan? Patay ka. Bakit ito mo? Sinira, binasag mo. Ayan. Ayan. Ayan, nakasama nyo. Agad, tingnan nyo. Wala na, sinira. Gawa namin yun. Yan. Ayun. Yun ang bakit magsira ng bahay guys. Dapat ayusin yung bahay ng building guys. Balik mo sa dati. Yan guys oh. Pati tubo, sinira. Yan guys, tiles yan. Ano sabi mo yan oh? Pati tiles sinira. Ano ba? Bakit sinira mo yan? Anong gagawin mo dyan? Ha? Anong gagawin mo dyan? Panik. Yan guys oh. Construction worker, dapat mag-ayos ng bahay, bakit sinira? Yan oh. Alam, may nagbabat sa atin guys. Oh, yan oh. Dapat kay... Meron nagag dito guys. Ay guys, masisipin ka kung magkakaroon. Ako nagpapagawa. Yan ang nagpagawa guys. Ayan guys oh. Siya daw nagpagawa. Hindi sinira niya naman eh. Oh. Dito yan sa San Nicolas Bacor. San Nicolas Bacor. Diba? Hindi, mas Piñas pala to guys. Subdivision ng ano. BF. BF pa yung ano. Yung shoota ko. Yan guys. Kapag yun guys. Wala pa ako shoota guys. Di marunong kasi maligaw. Tina. Para sa dito, takot. Hindi kasi marunong maligaw eh. Oh, patay tayo dyan. Hindi, marunong naman kunti lang. Ayan guys. Oh. Hindi, sa totoo lang guys. Ito, ginagawa namin ng ano. Parkingan ng sasakyan. Kaya i-second floor namin guys. Yan ang nangyayari dito sa ukay namin guys. Sobrang daming tubig. Ayan, yung isa, sipag oh. Naglukuhan na sila ng tubig guys. Ano ba? Ano masasabi mo dyan? Ito. Yun. Narinig nyo guys. Lulukuhan na sila. Ayun, putik oh. So, ayan guys. Ayaw kasi marap. Okay guys, patulong din tayo guys. Baka wala tayong sahod guys. Kukunuha na tayo guys nung pala guys para sahod guys. Ito si Boy Laki sa Layaw Bisaya guys. Construction worker. Ano? Patagdas. Nabukas ko yung guys. Ayan guys oh. Patagdas. Tas, Baka na ano ko. Hello guys. okay. Shout out lang guys. Paano na lang pasubscribe na lang sa YouTube ni Boy Laki sa Layaw Bisaya guys. Ayas. Busy na. Boy Longgo Vlog. Akin pa rin yan guys. Dapat guys, huwag pala. Opo. Hindi ayaw. Ano ba? Guys, malapit na mag-alas 12. Kakain kami. Para na lang mga sample. Para guys. Guys, guys. Guys, kakain na lang guys. Susi na. Kakain na kami guys. So guys, kakain na tayo guys. So guys, oh. Yung ulang ulam. So siyempre guys, kakain na kami. Alas 12 na guys. Galing kami sa trabaho guys. Construction. Yan, show. Apas. Anong ulam mo? Sopas. Supas. Buti sa akin gulay. Ano naman yan? So, kuha tayo ng kanin guys. Tumunan ako man.
Gawa tayo ng kanin saka kain guys. So ito guys, so, yung ano namin gawa dito sa Maynila guys, sa Cavite. Ayan guys, plaster natin ito guys. Yan, lamisa namin guys, table. Start. Yung guys, dami ulam mo. Tingnan lang. Yan, may itim. Ayan o, yan. Yan, itim. May basa-basa.